Sus, be honest to God, mogi na hitabo sa kong kinabuhi. Grade 1, di ko Obrigo kaayo. Ako ni hupo ko, kagigisin ako kung tisa kaya matagaan kong mga relief. Sus, ginoo ko. 71 ang bagyo. Unya, ang helicopter ni nitong pa dito sa elementary school. Di karon daghan ang mga bugas. Oy, mga tinapa, ang tinapa sa ana, kana mga ana oblong. Oblong gani ana sardinas. Mga bugas nga pating laguma, gagwanta karon. Di karon pag nana kay si Papa god karang kansilor ba tos Papa na isora. Di dito na kay nagkarang mag-ibahinay na sa mga ayuda. Ako ni hupo ko kagigisin ako kung tisa kaya matagaan kong mga relief. Sus, ginoo ko, wala yun ko natagain. Nag-ana na lang nung nakasinina, nag-inlay na nung nakasinina, yung adjust ko natagain. Magka na lang kapuli. Karoon dahil, wapa maroon sa professional namin. Ay, nakapinpon, namin tama, nauna siya.